na yung in-order kong 8x8x8. Buksan natin, tingnan natin kung okay siya. Tingnan natin kung maayos. Ayan. Ayan. Ano siya, bubble wrap. Ayan, oh. May long 8. So 8x8x8 to. Okay. Ayan, nakabubble wrap siya. Buksan natin. Pagkakatape. Wala pa naman ang gunting dito. Sana. Yun. So, single bubble wrap lang. Ayan. Okay. Ayan siya. Okay. Ayan. May long 8. May long 8. May long to, ha. Hindi to may ilong. May long 8. Ayan. Moyu. Ayan. Buksan natin. Naka-tape. Ayan. Naka-tape. Naka-tape sa dito sa baba, sa ilalim na buksan. Ayan. Okay. Yung kahon nito lagi saktong-sakto eh. Kaya ang hirap sa kahon tanggalin. Yan. Okay. So ito naka-plastic siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama. 8x8x8. Okay. So maliit lang siya, eh. Parang ano lang. Parang yung 7x7x7 lang. Ito yung version niya, yung maliit eh. Pero gusto ko itong maliit kasi hindi siya mahirap hawakan. Diba? Hindi ko mahuhulog sa kamay mo. Pero hindi to speed tube, alam ko. Hindi to mabilis. Ayan, tingnan natin, ha. Subukan natin. Teka, check muna natin. Wala bang crack to? O natanggal yung isa? Wala naman. Ayan, okay naman. Tingnan natin dito. Tingnan natin dito. Wala naman siyang crack, Okay. Gas, ewan ko lang kung may gas to. Huwag lang crack o basag. Subukan natin ikutin. So ganun din, parang yung 7x7 na may long lang. Pareho lang. Kaya lang mas lumaki tong yung gilid. Ito. Tapos yung yung loob niya mas lumiit. Mas lumiit siya. Yung loob mas lumiit, itong labas lumaki. Tapos yung kabuuan niya parang 7x7x7 lang. Maliit lang siya. Tama-tama lang. Pero hindi siya speed cube. Medyo smooth pero hindi siya speed cube. Okay. Pwede na to pang pang practice o kaya pang gawa ng tutorial. Gagawan ko to ng tutorial nga pala to. So abangan nyo, gagawan ko ng tutorial to. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama. Ito. Yung bawat piraso niya maliit. Medyo mahirap hawakan. Yan o. Siguro sana yan lang. Kasi mas maliit talaga to dun sa mga nauna na yung 2x2, 3, 4, 5, 6, saka 7. Ito talagang mararamdaman mo yung yung liit nung niya, bawat isa. Pag ginawakan mo, medyo kailangan nakaganyan pa eh. Hindi siya pwedeng yung thumb talaga, yung ganito. Kailangan na parang nasa tip na. Ayan siguro sana yan lang. Hindi siya pang speed. Hindi siya speed cube. Okay. Okay lang. Gagamitin natin to para makagawa tayo ng tutorial dito. Subukan natin gawing parang 2x2x2. Solve natin. Tapos gawin natin parang 4x4x4. So solve ko muna to, tapos try natin gawin yan. Okay? So abangan niyo po yung tutorial ko dito. Okay, maraming salamat po. Ito po siya. Yan Moyu Maylong 8. Maylong hindi Maylong. Okay po. Sige. Thank you. Abangan nyo na lang po ang tutorial ko dito. Salamat po. Ayan, nabuo na natin siya. So, since 8x8x8 to, even number, pwede natin siyang gawing parang 2x2x2. So, guluhin natin. Ayan, nagulo na natin na parang 2x2x2. So, pwede natin isolve to na parang 2x2x2. Solve na natin. Ayan, tapos na siya. Para siyang 2x2x2. So, yung mga gusto pong matuto ng 2x2x2, yung mga gustong matutong mag-solve ng 2x2x2, click nyo lang po itong card na to. O kaya, i-click nyo na lang yung link dyan sa may description sa baba para makita nyo yung tutorial ng 2x2x2. Okay po. Salamat po. Ngayon, isosolve naman natin tong 8x8x8 na parang 4x4x4. So, guluhin na natin na parang 4x4x4. Ayan, nagulo na natin siya na parang 4x4x4. So ngayon, isosolve na natin siya na parang 4x4x4. 1, 2, 3, 4. Okay, so unahin natin ng puti. Ito, puti.
Yan. Tapos na. Solve na natin ang 8x8x8 na ginawang 4x4x4. So, yung mga gustong matuto ng pag-solve ng 4x4x4, click nyo na lang po yung card dito o kaya i-click nyo po yung link sa description po sa baba. Okay? So, abangan nyo na lang po yung tutorial na gagawin ko dito sa 8x8x8. Okay? Salamat po. Huwag kalimutang mag-like, share at higit sa lahat, mag-subscribe. Salamat!